isang mainit na unang araw po ng Mayo sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po umurong itong Intertropical Convergence Zone o yung kumpul ng ulap sa may silangan po ng Mindanao at ang easterlies East na lamang po o yung hangin galing sa Pacific Ocean ang siyang umiiral sa malaking bahagi ng bansa. So ito pa rin na magdadala ng mainit at maalinsangan na panahon at meron lamang mga pulupulong ulan o pagkilat pagkulog lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Hanggang sa katapusan po ng Mayo, makakaranas pa rin tayo ng mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Pinakang iiral dyan yung easterlies pa rin, yung hangin galing sa Pacific Ocean, plus the high pressure air sa may North Pacific Ocean na maaaring mag-extend dito sa Luzon. Pero meron din mga weather systems na yung ng Mayo na magpapaulan naman, kagaya pa rin ang Intertropical Convergence Zone sa bahagi po ng Eastern Visayas and Mindanao. And worst case scenario, meron din tayong possible na mga low pressure area or isa hanggang dalawang bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. And towards the second half of May, is possible naman yung mga localized thunderstorms o mga pagkidlat-pagkulog na nagtatagal ng dalawa hanggang tatlong oras. Samantala, base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong namamataanan ng mga weather systems sa papasok ng ating area of responsibility for this week. Bukas, May 2, araw po ng Thursday, malaking bahagi pa rin ng Luzon na magiging maaraw at mainit ang panahon dahil pa rin sa Easterly. So kung lalabas po ng bahay bukas, siguruhin po na meron tayong pananggalang sa init gaya po ng payong at sombrero at magsuot ng komportabling damit dahil makakaranas pa rin ng maaraw na umaga hanggang tanghali. Ang maraming lugar sa Luzon, nasasamahan pa rin ng mga pulupulong ulan o yung mga pagkildad pagkulog pagsapit ng hapon. May mga lugar din po na medyo makulimlim pero hindi naman po uulanin. Kagaya dito sa Metro Manila, possible tomorrow hanggang 37 degrees Celsius ang ating air temperature. Habang malaking bahagi din po ng Central Luzon, dito rin sa May Ilocos Region, plus Cagayan Valley ang magkakaroon ng maximum air temperature from 34 to 38 degrees Celsius sa ating mga kababayan po sa Palawan, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ang iiral bukas at may chance na lamang ng mga afternoon thunderstorms sa may central and southern portions. Habang dito po sa may Visayas, ilang bahagi ng Panay Island plus summer provinces ang magiging maulap pagsapit ng umaga. And for the rest of Visayas, maaraw naman sa umaga hanggang sa tanghali. But then pagsapit po ng hapon, ilang bahagi pa ng Visayas ang magiging maulap at sinasamahan din ng mga pulupulong ulan dulot lamang ng localized thunderstorms. Temperature natin sa Metro Cebu from 28 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan naman po sa Mindanao, by tomorrow, iira lang easterly. So magiging maganda yung panahon or mag improve yung weather sa malaking bahagi ng Mindanao. Medyo maaraw sa umaga hanggang sa hapon. And then pagsapit ng gabi, malaking bahagi ng Mindanao magkakaroon ng mga localized thunderstorms or pulupulong pagkidat pagkulog pa rin. So kung lalabas ng bahay, make sure po na meron tayong dalampayong. Temperature naman natin sa Metro Davao by tomorrow, 25 to 33 degrees. Gayun din sa may Zamboanga City. Pagdating naman po sa ating heat indices, aasahan pa rin by tomorrow yung matataas sa heat index sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas. For Metro Manila, up to 44 degrees Celsius pagsapit po ng hapon, habang pinakamataas pa rin dito sa may dagupan hanggang 47 degrees sa hapon. Dito rin po sa may Apari, Cagayan at sa may Pili, Camarines Sur by tomorrow. Possible naman yung hanggang 46 degrees Celsius na heat index o yung mararamdamang init ng ating katawan. Malaking bahagi nga ng Luzon plus Visayas between 42 to 45 degrees Celsius din yung mararana, mararanasan na heat index. Kaya paalala sa ating mga kababayan ay uminom po ng maraming tubig at iwasang magbilad sa araw simula po alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon para iwas heat stress at heat stroke. Para malaman naman po yung kabuang listahan ng mga istasyon ng pag-asa ng heat index, pa fast 5 days po yan na computed heat index plus forecast heat index for the next 2 days, make sure po na scan itong QR code na nasa inyong screen or magtungo lamang sa aming link na pag-asa.dost.gov.ph slash weather slash heat dash index. Makikita din po sa link na ito at sa QR code na ito yung mga paraan para maiwasan po yung mga heat related illnesses gaya ng heat stress at heat stroke. Inulit natin, pagasa.dost.gov.ph/weather/heat-index. At para naman po sa magiging lagay ng ating panahon From Friday hanggang sa weekend, aasahan pa rin natin sa malaking bahagi ng bansa ang epekto ng Easter Days. So dito sa Luzon, halos magkakatulad pa rin po na weather conditions ang mararanasan. Mainit, lalo na sa tanghali. And then aasahan pa rin po yung mga pulupulong ulan or pagkidad-pagkulog. Lalo na sa weekend, sa may Cordillera region, Northern Luzon, uh, Ilocos region, and uh, Cagayan Valley at Central Luzon. Uh, dito sa Metro Manila, medyo mababa pa rin po ang chance ng mga ulan. Habang sa may Bicol region, pinakamaapektuhan pa rin Itong Albay, Sorsogon, and Catanduanes. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, sa susunod pa na tatlong araw, halos magkakatulad din po na weather conditions ang mararanasan. Fair weather conditions, so ibig sabihin walang tuloy-tuloy at malalakas po ng mga pagulan. Maaraw sa maraming pagkakataon at sinasamahan lamang ng mga pulupulong ulan, lalo na sa bahagi po ng eastern Visayas at sa may southern portion gaya ng Bohol at Siquijor. At panghuli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, may mga chance na ng pagulan pagsapit po ng weekend sa may eastern sections gaya ng Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental hanggang sa may southern part na Sanangani and South Cotabato, Basilan, Sulu and Tawi-Tawi. But for most of Mindanao, makakaranas pa rin tayo ng bahagyang maulap at minsan maulap namang nakalangitan, may chance na rin ng mga afternoon thunderstorms, uh, mga isa hanggang dalawang oras lamang po ang tinatagal nito. Ang ating sunset ay 6.13 pa rin po ng gabi mamaya at sisikat ito 5.34 ng umaga. Yan man ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng pag -asa. Ako muli si Benison Estarehan ng kasabing sana panahon, Pag-asa Magandang Solusyon.